tukan at extra large sa serbisyo publiko. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng National Nutrition Council. Nandito na ang programa kung saan ang kalusugan ay number 1. Gandingan 2018 Multimedia Awards Most Development-Oriented Radio Public Service Program and Best AM Program Host. 39 Catholic Mass Media Awards Special Citation for Best Public Service Program. 25th Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas Golden Dove Awards Finalist for Best Public Service Program. 11 Gandingan Awardee for Best Development-Oriented Public Service Announcement. Finalist for Best Development-Oriented AM Program and finalist for Best Development-Oriented AM Program Host. 38 Catholic Mass Media Awards Finalist for Best Public Service Program. 10 Gandingan Awardee for Best AM Program, Best AM Program Host and finalist Best Development-Oriented Online Video. 9 Gandingan Awardee for Best Development-Oriented Talk Show and Best Development-Oriented Talk Show Host. 21st and 22nd Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas Golden Dove Awardee for Best Radio Public Service Program. 2012 Catholic Mass Media Awards Finalist for Best Educational Radio Program. Welcome sa Radyo mo sa Nutrisyon Year 9. Simula ngayon sa bayan ng maririnig sa 8 lupalop ng bansa. DZXL 558 RMN Manila, DYKR 1161 Calibo, DYHB 747 Bacolod, DYHP 612 Cebu, DXDR 981 Dipolog, DXMB 648 Malaybalay, DXDC 621 Davao at DXBC 693 Butuan. Narito na ang inyong mga kasama sa kalusugan. Gandingan 2018 and 2016 Best AM Program Host and 2015 Gandingan Awardee for Best Development-Oriented Talk Show Host si Assistant Secretary of Health Bernie Flores at Rod Marcelino. Taong 1988 nang ipatupad mga kasama ang Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP sa ilalim ni Pangulong Corazon Aquino. Makalipas ang 3 dekada, ano na nga ba ang mga naidulot ng programang ito sa buhay ng mga magsasakang Pilipino at maging sa kapakanan ng buong bansa? Magandang tanghali. Ako po si Rod Marcelino at welcome sa Radyo mo sa Nutrisyon Year 9. Malusog na katawan, nutrisyon ang kailangan. Malusog na isipan, nutrisyon. Carb at 30 Dare to Change. Yan ang tema po ng pagdiriwang ngayong taon. Samahan ninyo kami sa paggunita sa ika-30 anibersaryo ng Carb at ang kaugnayan ng programang ito sa nutrisyon ng mga Pilipino. Muli na naman tayong gagabayan sa talakayan ng ating anchor at ninang sa wastong nutrisyon, si Assistant Secretary of Health at Executive Director 4 ng National Nutrition Council, Asik Bernie Flores. Magandang tanghali po, Asik Bernie. Fresh from Davao. Magandang tanghali, Rod. At syempre, magandang tanghali po sa lahat ng mga nakikinig, nanunood, at nakikinig sa kapitbahay. sa mga nakikipakinig? Sa Facebook, nakikipakinig. Alam mo naman, sabi mo nga, wala nang paraang hindi makarating. Tama, ang ating programa sa kanila. Ang ating programa, bago ako magpatuloy, batiin ko lang muna yung aking mga iniwan sa Davao. Alam mo, katatapos lang na aming 2 araw na National Conference of Nutrition Action Officers of the Philippines. Happy ang Board of Directors at saka officers ng asosasyon ng mga Nutrition Action Officers sa buong bansa. Kasi pumutok yung kanilang attendance. Ayun, congratulations. So congratulations. Si Miss Maria Ana Uy na lang ang presidente o pangulo ang babatiin ko kasi makikinig sila at manunood later. Ayan. Oo. So, nasabi mo nga na 30th anniversary ng CARP ang sineselebrate natin this year. At sa isang banda, yung mga pamilya na mas apektado ng malnutrition ay nandun din sa agriculture sector. Mm-hmm. Lalong-lalo na yung mga farm family na wala talaga ng lupa. Oo. Siya rin yung pinakamahirap pag tiningnan mo yung distribution ng poverty sa ating bansa at sa iba-ibang sektor. Nandun din sila yung mga farm workers, farm laborers, at saka yung mga rural families na hindi pa nakakapagbenepisyo sa lupa primarily.
hindi kasi nila nga pag-aari yung lupa. Kung minsan yung mga may-ari pa ng lupa, ayaw silang pagtaniman ng mga makakaing mga gulay at saka ano. So para nga matugunan ito, ipinatupad ang Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP. Sa 3 dekada ng CARP, ano na ang naging epekto nito sa mga magsasaka at pati na rin sa food security ng ating bansa. So alamin natin yan mismo mula sa DAR, ang Estado ng Agrarian Reform, sa talakayan ngayong hapon ng Radyo mo sa Nutrisyon. At dahil mga kanutrisyon, napakahalaga pong ating usapin. Hindi mawawala ang ating text question of the week contest. Sandali, maiksi lang po ang tanong at napakadali. Makinig lang kayo. Dapat makinig kasi hindi siya general info eh. Opo. Oo. So, ito po ang tanong, ano yung major accomplishment ng Comprehensive Agrarian Reform Program? Dalawa lang po hinihingi namin. Dalawa lang. Nako, napakasimple mga Marami kasama. yan pero dalawa lang okay na. Oo. 200 pesos pag nasagot nyo po ng tama. Ganito po ang format. Send nyo po yung full name, space, edad, space, eksaktong address, at syempre yung kasalukuyang tinitirhan po ninyo. Ilagay ang street, barangay, bayan, at lungsod. At syempre ang lalawigan. At ito po i-send sa 0908-579-6898. Ilagay rin po sa dulo po ng inyo pong answer kung paano nyo po kami napapakinggan. Sa radyo po ba? Via internet, gamit pang radio app, cellphone, Facebook Live o sa YouTube Live. At isama rin yung RMN station kung sakasakali isa sa mga 8 stasyon po, dyan kayo nakatutok sa amin ngayon. So, ang daming paraan, di ba? Wala nang dahilan para matuto. Okay. Para tulungan po tayong masagot yung una kong mga tanong na ano na nga ba ang nangyari, ano nang accomplishment, makakapanayam po natin ngayon, walang iba kundi ang Director 4 ng Bureau of Agrarian Reform Beneficiaries Development ng Department of Agrarian Reform, si Director Susana E. Leones. At siya po ay sinamahan din ng Division Chief ng Rural Credit and Microfinance Division ng mismong bureau na ito. Wala pong iba kundi si Miss Maria Soledad P. Peralta. Si Miss Sol po ay naupo, nire-represent niya ang buong departamento ng Agrarian Reform dun sa mga working groups at saka technical committee ng National Nutrition Council. O kaya suki natin si Ma'am Sol. Anyway, magandang tanghali po Director Susan and Ma'am Sol, at welcome po sa radyo mo sa Nutrisyon. Magandang tanghali din po. Magandang tanghali din po. Okay. Alright, throwback muna tayo. Noong simulan ang CARP, ano po ba yung layunin nito? At sino-sino ba yung mga benepisyaryo po ng programa? Director. Meron pong 2 batas na gumagabay sa implementasyon ng CARP. Una po yung RA 6657 na sinimulan po ng 1988 at natapos po siya ng 2009. So nagkaroon po ng CARPer at in-extend po siya for additional 5 years hanggang 2014. So, ang layunin po ng CARP ay mapamahagi ang mga lupa sa mga magsasaka na walang lupa para gumanda ang pamumuhay nila at makatulong na ma-improve yung ating kanayunan at magkaroon ng national industrialization. So, ang mga qualified beneficiaries po ng CARP ay una, meron kasing order ng priorities, yung agricultural lessee o yung mga share tenants, yung mga, tapos yung farm workers, yung mga seasonal farm workers, tsaka yung actual tiller, tsaka occupants ng mga lupa na pag-aari ng gobyerno. At iba pa pong mga magsasaka na nandun sa locality. So sila po yung mga pinabibigyan ng lupa. Simula pa ng hindi lang 1999 eh. Time pa ni Marcos eh. Oo, yung rice and corn pa. Mag-84, 85. Emancipation patent pa ang tawag doon. Yan yung PD 27. So may ganito ng programa. Oo, pero 27. Pero rice and corn lang ang kino-cover. Sa CARP po, kino-cover lahat ng agricultural lands na i-distribute sa mga magsasaka. So kaya yung Negros, yung sugarcane, hindi yan na-cover nung time ni Marcos. Yung time na ni President Corian. So sa kasalukuyan, yan po yung tinutuunan ng pansin kasi malaking-malaki ang sugar areas na dinidistribute sa mga magsasaka. Director Susan, we're talking of pag sinabi mong i-distribute, gaano kalaki dapat yung lupain
para mapasok siya sa carp? Bali kasi ang at least 3 hectares dapat yung lupa na magkaroon, mai-transfer sa magsasaka. Pero dahil maraming magsasaka na walang lupa, average lang po na napapamigay is 1.7 hectares. Hindi po ma'am, ang tanong ko, yung halimbawa, nasa isang probinsya, lalawigan, meron dyan ng 1-2 landowner, malaki yung kanilang lupain. So, gaano kalaki yung lupain na yun para siya mag-qualify na ipapadistribute ng DAR? Lahat po ng lupa, basta yung landowner ang dapat lang na nasa kanya. May tira sa kanya, hindi. 5 hektarya. 5. Tapos, kung may mga anak siya na nagtatrabaho sa lupa, 3 hectares ang maibibigay. So, beyond that, dapat ipamamahagi yun. Kahit gaano kadami yung anak. Tatlo. Basta 3 hectares bawat anak niya. At bawat anak. Pero directly cultivating or supervising the land. Pero kung yung anak niya ay professional, doktor, nagtatrabaho sa gobyerno, hindi siya qualified. Ang retention niya lang na 5 hectares ang matitira sa kanya. So, ganun. Maganda pala yung ganong layunin. So, ma'am, bago tayo pumunta dun sa ano yung area na we're talking about? Bali, sa buong Pilipinas. Sa buong Pilipinas po, 10 million hectares po yung tinatawag na arable lands, yung kinocultivate, no? Pero 9 million hectares ang covered ng carp. Okay. Tapos yung 5.4 million hectares, ang DAR po ang namamahagi. Yung 3.5 million hectares naman po ang DNR. Kasi yung mga lupa na medyo matataas, na matatarik, DNR po yan. Yan yung tinatawag lang mga stewardship contract ang inaano. Hindi dinidistribute yung titulo individually sa farmers. Sa DAR, individually, pwera na lang kung plantation, sa cooperative, collective po yung titulo. Yung sa DNR po, yun din yung mga ancestral domain. Nandun, iba po, hindi iba yun po yun. pinapadistribute yun, ano? Hindi. Kasi ang NCIP, habulin ka niyan. Dapat may consent yan, di ba? So, nasa pag-aari nung IP group. IP group, oo. Okay. So, ma'am, sa 30 years old na ang carp, ano po yung mga pagbabago sa pagpapatupad nung carp hanggang itong carper? Bali, nakapag-distribute na po kami ng 4.8 million hectares of land sa 2.8 million na farmers. Okay? So, parang 89% po ng lupa na toka sa DAR na ipamigay namin. Parang 561,000 na lang po ang nalalabing lupa na dapat i-distribute namin. Okay? So, kung titignan po ninyo, meron pong 13.7 million na individuals sa rural communities na nagbe-beneficio na ngayon out of the distribution ng lupa. So, hindi lang naman kasi distribution ng lupa, kasama din po yung resolution po ng mga legal issues. Kasi minsan, na-distribute na yung lupa, hindi makapasok si magsasaka sa lupa kasi si landowners, meron siyang mga gwardya. So, hindi ma-occupied. So, legal case po yan na nire-resolve din ng DAR. Tinutulungan niyo rin po para ang mga talagang makapasok sa lupa. At para malinang na nila talaga yung kanilang... Kasi kanila naman na yun. Tapos, may support services din po na binibigay. So, training, tapos meron mga farm equipment and machineries, credit, access to credit, na meron kaming partnership with DA at Land Bank, na meron kaming at present mga 14 billion na credit na pamigay sa mga magsasaka. Para ultimately maging productive yung lupa na tinransfer sa kanila at ma-improve yung kabuhayan nila. So, yun po yung 3 major programs, bale. Distribution ng lupa, support, resolution ng mga agrarian reform cases, tapos support services po. So, meron po kami mga 2,000 na tinatawag namin agrarian reform communities na yun ang focus of attention namin. 2,200 communities. So, ibig sabihin, dyan po yung support ang binibigay namin kasi alam namin yan yung hindi nararating. So far po, marami na pong nangyayari sa kabuhayan nila. So, nakocultivate na nila yung lupa, nagkakaroon na sila ng link sa market, sa mga produkto nila. So, like partners po namin ang Nutrisyon for Hacienda Lucita. Tapos, ano ma'am ang produkto ng Nutrisyon?
Sili. Oo. Tapos ang Mahilig ka doon. Just sa sili. tapos sa Nueva Ecija po Opo. yung mga onion growers. Oo. Kanino naman? Jollibee naman po 'yan. Tapos sa Pangasinan din po, meron po kami mga vegetable producers like yung bell pepper, Oo. carrots. Oo. Oh, Jollibee din po 'yan kasi meron silang greenage, di ba? Gulay-gulay, oo. Kinakailangan nila 'yan na ano Oo. for ano. So meron ding Walter Mart, meron ding Dison Farm na sa Pangasinan yung kalabasa, bibili nila malalaki ang kalabasa. Oo. Tapos i-slice na yan. Pagdating sa grocery, makita mo Dison Farm na ang nagbebenta niyan. So, yun, yung mga ganon. So, meron din po kami sa sa probinsya, sa Mindanao. Meron kaming Sagrex, banana naman po. Davao yan. Galing po ang Sagrex nasa Davao. Oo. Pero ang mga nagpo-produce nasa Bato. Nevisamis Oriental. Miss Or. Sa Lagunlong tsaka sa Balingasag. So, yan. So, ginagawa nila yung saging vacuum pack. Dadalhin na yung Japan. So, ganon. So, marami mukhang si director mukhang happy. Ano? Oo, mukhang happy kasi pag kinikwento niya yung mga marami. success Tama. features ng mga Marami po. Kasi tinulungan tinulungan ninyo. namin yung magsasaka na mag-market change study sila para alam nila kung magkano yung presyuhan at alam nila kung sino competitor nila. So, alam nila yung negosyo na pinapasukan nila. Hindi lang sila magtatanim dahil gusto nila magtanim. Magtatanim kayo ng kinakailangan Kasi ng merkado. kikita kayo. Kasi kung magtatanim ka na mabubulok lang, hindi yan. Sayang. Hindi yan ng negosyo na gusto natin para So sa ma'am, inyo. director, kung meron tayong pinag-usapan na 13.7 million na individuals kanyo na natulungan na natin, ano yung proportion ng mga success stories? Marami naman po. Marami naman. Marami naman More po. than kalahati naman. Kasi ano naman tawag niya, makita mo yung in terms of yields nila, Oo. above the national average na tayo In terms of rice, mababa lang tayo sa sugarcane tsaka sa coconut. So sa ibang crops mataas tayo. So nagda-diversify din sila So makikita mo talaga na on their own, nag-value adding na sila sa mga produkto nila. Tapos meron din kaming project na nagpo-process sila ng foods nila na meron silang Value license to added. operate. Tapos certified ng FDA yan. So hindi lang sila raw material, primary production. Meron na sila ng mga Value adding. Value adding. Kasi sinasabi nga namin, dito kayo mas kikita. Dito kayo kita. So pag titignan mo ngayon yung mga magsasaka, maliwanag na sa kanila ganoon. Kaya pag pupunta, nakikinig ako sa kanila, mas natututo ako sa kanila kasi parang calculator yung utak. Sabi ko, bakit yung onion? Pwede naman yan, meron naman kayong refrigerator. O sabi niya, ma'am, pag tumagal yan dyan, ang weight niyan, Bababa. Gumagaan. So, ang presyo, sa akin, hindi ko yung napapansin, no? Dapat pala, Pero ibenta ganun, nila pagkatapos na paka-harvest Yan ako marami sigurong na pupulot ang ating mga tagapakinig. So nakita nyo rin po ba ma'am yung pagbabago ng kanilang kabuhayan? Oo naman. Meron ba kayong parang study o minomonitor nyo ba? Hindi lamang yung kita, kundi Bali, pag pinakinggan mo yung mga magsasaka, Opo. tanungin mo, anong resulta na nangyayari sa buhay niyo? O, Opo. tignan mong bahay ko. Dati, nipa yung niyan, ang Regular. bubong. Oo. Ngayon, galvanized iron na. Oo. Tapos yung mga anak namin ay nakakaskwela na. Oo. Tapos medyo kumakain na kami ng regular. Yung gano'n. So pagka gano'n, ibig sabihin pati yung nutrition natutugunan nila, Oo, di ba? oo. So yun, gano'n na sinasabi na. Sabi nga minsan, nagjo-Jollibee na rin kami. So may mga gano'n silang mga kinikwento, no? Yung gano'n. Siguro si ma'am naka-lipstick na rin. Oo, Si tama Mrs. di ba? Oo. At nakakapag-pedicure at manicure. Oo, tama. Okay. Sige, ang bilis talaga. Correct. Dumako naman po tayo muna sa Nutri-Habit ngayong linggo at hinihikayat ko kayo na huwag mag-aksaya ng kanin o bigas. Yan ang ating Nutri-Habit. Napapanahon din ito dahil na rin sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas sa ating mga merkado. Sabi nga ng Department of Agriculture, ang bawat butil ay mahalaga. Malaki ang naaaksaya nating bigas dahil na rin sa maling paraan ng pagluluto o kaya ay sa hindi pag-ubos ng kaning kinuha. Kaya naman gawing Nutri-Habit na kumuha lang ng kanin na kayang kainin
para iwas aksaya. Lutuin ng tama ang kanin para hindi masunog at magkatutong. Yan ang ating Nutri-Habit, ang pagkain at paghanda ng tamang kanin o bigas para iwas aksaya. Maraming salamat, Asik Bernie, sa sharing tungkol sa paano tayo makatipid sa bigas at Kanin na special bigas, kanin, oo. mga kasama. Huwag mag-aksaya. Sayang, oo. Sabi nga ng Phil Rice, remember, Opo. bawat buti niyan, ibig sabihin, naghirap yung magsasaka. Magsasaka. Rice farmer. Opo. Especially ngayon, napagid nyo po, mahal po yung presyo ng bigas. Pakinggan muna natin mga kasamang ilang paalala. Diyan po lamang kayo. Huwag ko kayong aalis. Magbabalik ang Radyo mo sa Nutrisyon, Year 9. Radyo mo sa Nutrisyon. Ano ang pangatlong kumainment, Mangmoy? Kumainment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Korek ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mangmoy, kailangan bang hugasang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Ngik. Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Radyo mo sa Nutrisyon. Nagbabalik po ang Radyo mo sa Nutrisyon at sa ating pagbabalik talakayan mga kasama pa rin po natin si Director Susana E. Leones, ang Director for ng Bureau of Agrarian Reform, Beneficiary Development ng Department of Agrarian Reform, at si Miss Maria Soledad P. Peralta, ang Division Chief ng Rural Credit and Microfinance Division. Pag-usapan naman po natin ang mga kinakaharap na hamon sa pagpapatupad ng CARP. Ano po yung mga challenges, ma'am? At paano po ito hinaharap ng DAR? Well, isang malaking challenge namin ngayon ay yung aging yung mga magsasaka. Ay, oo, tama. 57 years old na. Actually, hindi lang po sila, tayo rin. Pero kasi gusto mo, binigyan mo ng lupa, gusto mo maging productive yung lupa. Opo. Kung matanda na sila, yung mga anak nila ay nag-aaral. Yung mga anak, nag-aaral na, di ba? Yung gano'n. Kaya nga isa yan sa aming, isa yan sa isang programa na nag-tie up kami with TESDA para ma-certify ang mga magsasaka na professional agricultural facilitator sila. Para makita nila na merong kita sa lupa sa pagtatanim. Kaya sabi niya, huwag niyang kinakanta yung magtanim ay hindi biro. Kasi talagang may epekto ba yun? kasi yung mentality, yung psyche na mahirap. Pero kaya ayaw pero maglinang. kasama sa amin yung may tractors na pinoprovide, kasama ang DA na po-provide yan para mechanized yung farming. Kasi yung climate resilient din, hinahabol mo yung panahon para ultimately ma-preserve mo talaga yung production nila. So isa yan sa challenge mo lang po, yung professional agri facilitator, ano po yung trabaho nila? Sila yung parang trainer sa sila ibang yung trainer sa ibang farmers. Para farmers. Yun nga yung kinikwento ko sa inyo na nagma-market linkaging, kasama po yun. Kasi hindi lang production tinitignan nila, pati yung marketing aspect, pati yung development ng pricing, labeling, positioning ng product nila, kasama po lahat yan. Okay? So another one na challenge namin, of course, meron din competing demands ang ating national government. Kaya may mga land conversion, may mga lupa na kino-convert. Diba? To housing. Oo, sa housing, infra, tsaka sa mga sementeryo, sa subdivision, di ba? O yun. So isa din yun. Pero bahagi po yan ng pangangailangan. So meron pong proseso naman po ang departamento tungkol dyan. Okay? Tapos, of course, yung remaining na lupa namin, yung 561, private agricultural lands yan. Talagang nakuha nila ang mga lupa na yan, na talagang kanila yan. Kaya medyo nahihirapan kami na makipag-usap sa mga landowners para i-transfer yan. Okay? Tsaka maliliit ito.
maliliit na ito, hindi na ito to 100 hectares, 300 hectares, 1,000 hectares, mga 50 hectares na lang ito. Tapos bibigyan mo lang siya ng 5 hectares. Sabihin niya, galing to sa lolo ko, pinaghirapan nila to, yung gano'n. Kaya medyo contentious yung mga lupa na natitira ngayon. Isa yan, sensitive. Siyempre may second generation problems. Yung pagka-transfer ng lupa sa mga anak, 'di ba? Tapos yung bentahan din ng lupa, nangyayari po yan ngayon. Tapos dwindling din yung pondo na binibigay sa agrarian reform. Like last year, we have around 13 billion. Ngayon, 11 billion. Next year, 8 billion na lang yung pondo namin. Kasi yung pagtingin lang support services na dapat ang maging focus. So, andyan ang DA, andyan ang ibang mga ahensya na pwedeng kasama ninyo. So, dwindling na yung funds namin. Hindi naman po yun yung pagbaba ng yung allocation sa budget hindi naman dahil sa low absorptive capacity. Yun ang laging sinasabi ng DBM. Hindi naman po. Kasi yung value ng lupa ang malaki. Nagmamahal. Mahal, di ba? So, yun. So, yan po yung mga remaining challenges namin na minamanage po ng aming secretary, ng aming undersecretaries. Tapos, remember, CARP is implemented with 13 line agencies. DTI, DA. Galing kayo sa coordination. Opo. Kaya sanay na sanay si Miss Sol na mag-coordinate sa inyo. Hindi kami magso-survive ng kabila. Hindi namin kaya yun. Punta naman po tayo kay Ma'am Sol. At ang tanong ko Ma'am, ano po ba yung mga kasalukuyang proyekto para naman mapangalagaan yung mga beneficiaryo ng CARP? Sige po. So, sa kagaya nga po na sinabi ni Director Leones kanina, yung support services na ibinibigay ay palaging in collaboration yan with other CARP implementing agencies. So, yung nga binabanggit na 13. So, may programa po ng support services po para sa magsasaka. Unang-una, meron po sa technology, agriculture technology. Pero yan po ay may pakikipag-ugnayan natin sa DA, mga ganyan. Tapos, meron din po tayo sa mga enterprise development, yung pagpo-process. Kaya mayroon tayong binanggit kanina si Ma'am na meron ng mga organisasyon ng mga magsasaka na natulungan natin na meron na rin silang mga FDA license approved na mga products, no? Tapos yung sunod, nagbibigay din po ng mga technology o mga equipment para po doon sa farming mechanization o kaya doon sa enterprise. Tapos aside from that, din po, hindi lang po sa economic, hindi lang po doon sa pagbigay ng lupa, pero tinitingnan din po natin yung health and well-being ng ng mga magsasaka. Siyempre gusto nating malusog din sila na nagtatrabaho sa bukid na kagaya din natin, lalong-lalo na wala naman silang kagaya natin sa government, sa private sector na may mga insurance, etc., di ba? So sila talagang maghahanap kung magkano yung kita nila, doon lang kukunin yung medicines. Saka parang sila talaga nature na parang pag umulan talagang basa si farmer. Pagka bumagyo pa, 'di ba? Biktima. Kaya po holistic yung binibigay na support services ng sa CARP, pero in coordination and collaboration with different agencies. So sa amin po sa DAR, meron din ang mga ilan sa mga collaborative programs natin, yung merong mga programa na may pakikipag-ugnayan sa gobyerno. Yun pong iunahin ko na siguro yung merong sa nutrition. Total, ito naman din yung isa sa pinag-uusapan natin, no? Yung collaboration natin doon, pakikipag-ugnayan natin doon sa DSWD, yung Poverty Against Hunger. So yan, so para may mga mitigation dyan, para yung mga nandun sa malalayong lugar. Kasi sabi nga natin, di ba, yung magsasaka, sila na yung nagpo-produce ng pagkain, pero kadalasan doon natin makikita yung may mga malnourished. So kaya po, gusto naming mailink doon sa mga programa din ng DSWD na ito na maisama yung mga agrarian reform beneficiaries nito. Pero market opportunities din po 'yan para sa mga magsasaka ng agraryo, kasi sila po yung nagiging supplier ng pagkain. Halimbawa, kailangan ng gulay, kailangan ng mga processed products. At saka doon sa feeding program na lang ng DSWD, laki-laki ng budget for that. And the DepEd din. So masaya sila doon kasi nabibili yung produkto nila. Tapos tinatutulungan din nun
para mag-diversify sila doon sa kanilang pagsasaka. So kung nangangailangan si PAHP o yung Poverty Against Hunger program ng gulay, yung portion ng lupa na ibinigay sa kanila, pwedeng ilaan nila para doon sa paggugulayan. Tama. So bukod sa sarili nilang pamilya, sa din, sa community din. Opo. Yung pangalawa po na may relasyon dito sa kalusugan ng programang kalusugan din para sa magsasaka, yung pong community managed potable water system. Importante tubig. So ito po, malaki ang pakikipag-ugnayan dyan doon sa local government units. Po. So ang ginagawa po natin dyan, meron silang mga existing na mga level 1 na mga na mga water system. So kadalasan ang nakikita, hinahanap namin saan yung far lang, yung malalayong lugar. Doon sa malalayong lugar, doon namin natatagpuan yung mga sira na mga level 1 system, malalabo yung tubig, may mga balon. Baka infected pa. Opo, yun. So, meron pong technology na low cost lang. So, yun po yung meron yung mga iron removal filter para yung kanilang level 1 medyo gumanda yung tubig, maging up. Potable o luminis. So, pero mababawasan inaano nyo rin po, meron din kayong proyekto para ma-connect yung source dun sa level 1 dun sa medyo kasama po yun. So may mga malapit-lapit sa merong bahay. construction yan. May construction po na ginagawa, parang pero cement. Importante yung water and sanitation kasi po So, sa halagang parang 50,000 meron na silang Pwede makakapag-construct. Kaya po yun, medyo mabili po yan noon sa local government units kasi sa halagang lang 50,000, marami nang makikinabang doon. So merong mga rainwater collector, may biosand filter, mga ganyan. So may biogas, yung biogas naman nagpo-produce yan ng methane gas So iko-connect namin yan doon, bibigyan sila ng fuel, bibigyan sila ng LGU ng ng mga toilets, ikakabit doon yung mga meron nang install doon. Meron na silang lutuan for community o kaya household o kaya sa piggery. At saka kadalasan din po kasi 'di ba para magkaroon sila ng fuel, nag-uuling, puno-puto lang mga puno. So kalaban din 'yun sila mismo kalaban nila yung pagka bagyo-bagyo. So isa po 'yun sa advocacy ng program din na to, yung tungkol sa environment So yun pa. Tapos yung next yung para dun sa climate resilient na na isang programa din na dito naman nagbibigay ng mga parang combined mga treasures para masigurado halimbawa andyan na yung bagyo para mas mapabilis yung pag-harvest nila ganon. So may mga equipment na ibibigay din sa kanila. So, yun po yung ilan sa mga programa bukod sa dami, no? Dapat lagi nating guest sila, ma'am, kasi marami yung mga marami pang dapat pag-usapan ang publiko about ang nakikita lang nila yung distribution at away-away, ingay-ingay. Pero yung mga benefits na nandiyan na sa mga agrarian reform beneficiaries, hindi kulang po yung informasyon na So anyway, isa na lang pong tanong ko, Director, yung naman po ang mga aantabayanan pa sa mga susunod na taon ng CARP? Siyempre gusto namin na matapos yung distribution ng lupa. Ma-cover talaga namin yung 561,000 hectares remaining, more. Kasi may mga 400 plus farmers din yun. 400,000 farmers pa rin yun. At the same time, tuloy-tuloy sana yung support services at talagang pag-grip nila sa production nila para mag-change yung well-being ng mga farmers at yung pamilya nila at talagang makakontribute sa rural development ng ating bansa. So, ganun, tuloy-tuloy din po yung collaboration namin with different partner agencies para bumilis po yung yung development natin. Saka yung resolution ng mga agrarian reform cases. Siyempre, tuloy-tuloy po yan. So, yun po. Yun, sana nga po talagang yung food security natin, food sufficiency natin, matugunan. Okay, para sa tamang nutrisyon. Okay. Okay, sa pagdiriwang po ng ikatatlong dekada ng pagpapatupad ng Comprehensive Agrarian Reform Program or CARP, pinag-usapan natin ang mga tagumpay na nakamit nito. Sa pangunguna ng Department of Agrarian Reform, mahigit 4 na milyong ektarya na ng lupang sakahan ang naipamahagi sa halos 3 milyong benepisyaryo. Umabot na rin po sa halos 800,000 usaping legal hinggil sa agraryo ang natugunan bukod pa yan sa mga serbisyo at suporta para sa mga beneficiaries ng CARP. Sa mga susunod na taon, patuloy ang pamahalaan sa pangunguna ng Department of Agrarian Reform, nila Director dito na mabigyan proteksyon ang karapatan at kapakanan ng mga
magsasaka. Mapagtibay din ang programa na nakatuon sa rural development at maging food secure at mapabuti ang nutrisyon ng pamilya ng bawat CARP beneficiary. Maraming salamat po. Very interesting Very episode. Interesting. Ako nga medyo gusto pang pag-usapan. Yun nga lang yung oras natin. Actually, overtime na tayo. Pero pwede pa naman tayong mag-part 2. Part 2. Opo. Para mas bigyan natin ng tamang oras, opportunity. sapat na panahon para pag-usapan uli yung mga programa kaugnay sa CARB. Mga kasama ang ating bisita ngayong hapon, walang iba kundi si Director Susana E. Leones, ang Director for ng Bureau of Agrarian Reform Beneficiaries Development ng Department of Agrarian Reform, at kay Miss Maria Soledad P. Peralta, ang Division Chief ng Rural Credit and Microfinance Division. Pangwakas na mensahe na lang po para sa ating mga kanutrisyon. Nagpapasalamat pa kami na binigyan nyo kami ng pagkakataon na maipaliwanag kung anong ginagawa ng departamento at maka-generate din siguro na mas maraming suporta din sa iba-ibang stakeholders para talagang mapatuloy natin yung trabaho natin sa kanayunan. Okay. So, salamat po pati sa pagkakataon. Pati rin po, ma'am, sa mga partner industries, yung mga manawagan din kayo na patuloy pang bumili. Yung private sector. Kailangan namin yun. Pati mga financier, saka mga donors. Talaga pong maraming stakeholders na kailangan namin. Salamat po. Maraming salamat din po para din po dun sa mga magsasakang nakinig. Sana po ay kapatuloy namin kayong kapartner dito sa development ng countryside. Okay, maraming salamat mo ni Director Leones and Miss Sol. Siguro yung winners natin, dahil i-post na lang natin. Post na lang sa Facebook. Pagalitan tayo ng Davao. Galing po man din ako doon. Pagalitan ako ng Davao Station Manager. Hi, Manager. Thank you very much. Anyway, congratulations na lang sa lahat. Pero ipopost na lang po namin yung winners. Patingin nga, patingnan lang natin kung saan galing yung mga winners. Hindi natin tatawagin yung mga winners, pero baybayin lang natin. Sa akin, Bayugan City, may Davao del Norte, Agusan del Norte, Cebu, East Calaca, Batangas, and we have Alcantara, Cebu, Calibo, sa Aklan, Aklan yan, Lipa City, Batangas sa akin. May Luzon, Visayas, Mindanao. Kompleto. Sorry po hindi na namin mabasa ang pangalan ninyo, pero watch out na lang po sa Facebook. Opo. At sa mga nais pa pong humabol ng tanong, pwede kayo mag-text sa 0908579698 at sasagutin pa rin po ito ng aming production team. Sapagkat yan po ang tunay na serbisyo publiko ng radyo mo sa nutrisyon. Abangan sa susunod na talakayan, mga kasama, pag-uusapan naman natin. Puti. Hindi po sabong yan, kundi pagkakaiba sa nutrisyon dulot ng red at white meat. Ayan. Tandaan po, sa radyo mo sa nutrisyon, bubusugin namin kayo sa impormasyon. At sisiksikin namin kayo ng mga tip tungkol sa tamang nutrisyon. Tutulungan namin kayo magsipo ang mga maling gawain kumukontra sa pagkamit natin ng mabuting kalusugan. Bastong nutrisyon, impormasyon. Solusyon positibong aksyon. Tandaan lamang po, malusog na katawan, malusog na isipan, para sa malusog na mamin. Ako po inyong lingkod, Assistant Secretary of Health at Executive Director ng National Nutrition Council, si Bernie Flores po. Rod Marcelino naman po. Kami po inyong kabalikan sa kalusugan at sa wastong nutrisyon. Para tayo hinahabol. Ayan, dito sa Radyo mo sa Nutrisyon Year 9. Malusog na katawan, nutrisyon Ang programang ito ay inihatid sa inyo ng National Nutrition